Isang mapagpalang hapon po sa atin lahat, mga kapwa kong Bicolano Oragon. For today's video, tayo nga po pala ay nandito sa PTEX dahil tayo nga po pala ay naghatid ng aking pamangkin na uuwi sa aming bayan, sa bayan po ng Manito. Ang kanila pong sasakyan, ito nga po ay ang Belleza Blue Star. Diretso po to sa aming bayan, sa bayan po ng Manito. Just only 900 pesos po ang pamasahe dito sa Belleza, mula po dito sa PTEX, diretso po sa amin sa bayan nga po ng Manito Albay. So, let's go mga kapatid! So, ito nga guys, kung kayo po ay uuwi ng Bicol or uuwi po kung saan part ng probinsya ng Bicol, saan nga po pala kayong gate pupunta para po maghintay ng inyong sasakyan at kung saan po kayong floor pupunta para po kumuha ng ticket at kung saan nga po kayo sasakay. Paulit-ulit po pong sinasabi. So ito nga po mga kapatid na nakikita nyo, ito po ang ground floor ng PTEX. At sa second floor nga po mga kapatid, akyat, bago nga po pala pumunta doon sa ticketing office o sa ticketing booth ng bus company kung saan nga po kayo sasakay. Tulad nga po ng aking sinabi, ang aming pong sasakyan o sasakyan po ng aming pamangkin or aking pamangkin sa Belleza Blue Star nga po mga kapatid. Iyan, sumakay nga po ng elevator muna. At ayan, nag-selfie-selfie nga muna po ako. Gawa ng, syempre, para makapagawa po tayo ng ating vlog sa hapon na ito. So mga kapatid, nandito na po tayo ngayon sa second floor. Nandito po tayo sa may gate 2. Dito po ang waiting area na papunta pong probinsya ng bayan po ng Manito Albay. O kahit saan pong bayan sa papunta po ng Bicol, kasi halo-halo naman po totally ang hintayan or ang waiting area kung saan po kayong gate papasok para po sumakay. So yan nga po mga kapatid, naglalakad-lakad po tayo para gumawa po tayo ng video sa hapon na to. At ayan, nakikita nyo po ang sitwasyon dito po sa PTEX, dito nga po yan sa Parañaque. Medyo hindi po masyado maraming pasahero pauwi po ng kanya-kanyang probinsya. Kasi hindi naman po talaga totally peak season po ngayon. Nandito po tayo sa gate 4. Dito po yan sa dulo. Ang alam ko po dito sa gate 4 ay may papuntang Baguio rin po, Zambales. Hindi ko pa po alam yung mga susunod. So ngayon, nandito na naman po tayo sa gate 2. Dito nga po ang waiting area ng papuntang Bicol. Pero tulad po ng aking sinabi mga kapatid, kahit saan naman po dito pwede maghintay. Kasi meron naman po dito monitor. Makikita nyo naman po dyan sa monitor kung arriving na po or papunta na po ang inyong bus sa kanya pong paparadahan kung saan bay po. Kasi ang Belleza Blue Star po totally mga kapatid nasa lane 9, bay 9 po mga kapatid. At ayan po, gate 3 naman po yan mga kapatid. Kasi magkakadikit lang naman po yan na gate 2, 3, and 4 mga kapatid. So ayan po, nandito na po tayo ngayon sa labas ng gate 2. Dito na po sa waiting area at nandito na nga po ang sasakyan ng aking pamangkin pauwi po ng Bicol. Ayan nga po ang Belleza Blue Star na inyong nakikita. Convenience po dyan mga kapatid, napakaingat po ng driver at mababait din po ang conductor. Ganun din nga rin po ang driver. Yan po ang aming madalas sakyan pauwi po ng probinsya kasi syempre sanay na po kami dyan pag kami po uuwi ng Bicol. Dyan po kami sumasakay talaga at kabisado na po namin ang driver dyan at napakabait nga po. Halos kakilala na nga po namin. At ayan po nakasakay ng aking pamangkin dyan nga po sa Belleza Blue Star at naghihintay na lang po para umalis kasi bali yung ibang pasahero po hindi pa nakakapasok. So dito na po tatapusin ang aking vlog sa hapon na ito at isang mapagpalang hapon po sa ating lahat mga kapatid. Bye-bye! God bless you!